Laki na, ilan kaya passenger niya? 1,000 yan, ma'am. Laki yun. Dati yung pinakuli ko doon sa Norwegian. Oo. Norwegian Pearl. Sa ganun 4,000. Ang tour ko 2,000. Ang delikado lang kasi yun pag nagka-problema. Kung nagka-ano yung emergency, hirap yung manage yung matapos mo siya. Matataranta na yan kasi ang dami mo siya. Unlike dito kasi madali tayo mamandyan, matataranta na yan. Kung dito ang terminal, baka doon. Hindi ka nakita ng fireworks? Tingnan mo lang. 4K ken. Thank you.